Hello, welcome to my channel. Thank you po sa panonood ng aking video. Ang gagawin po natin ngayon ay magre-repat nitong Dendrobium kasi hindi na maganda ang kanyang pagkatayo. So kailangan nating i-repat. At ang gagamitin po natin ngayon ay itong broken clay pots at saka itong fern chips. Pag-combine din natin, pag-mixin natin. Hindi ko pa rin po na-try pero sa palagay ko maganda naman po siya. So ito ang gagamitin natin. At ito naman kasi dry pa siya, so basahin ko lang siya ng konti para maganda ang pagkalagay natin sa pag-repat. So ito na po siya, ganito lang pala siya. Ayan, so talagang kailangan ng i-repat. Medyo mag blue bloom na nga po yata kasi may dalawa na dito saka ito. Ayan. So gagamitin po, din po natin itong kuan na ito. Itong pot na ito. Ito ang inilagay ko noon. So parang ganito siya na lalagyan. So ang gagawin ko po para maganda yung ay gagabit po tayo ng stake. Gaganito po natin siya para hindi siya kuan. Ayan. Tapos itali po. So ito, kuha ko ng ilang pangtali dito, itong tie wire. Tsaka isang malaking kwan. So gagawin natin po ay itatali na ganito para hindi siya gagalaw-galaw. Kasi pag gagalaw-galaw po siya, mas mahirapan siyang mag-develop ng roots niya. Kaya kailangan na may tungkod siya. Yan. Itong tungkod na ito, pag nag-ugat na siya ng panibago, pwede nang alisin kaagad. So bali ganito po siya. Tapos parang lalagyan ko siya ng dito para itali ko siya doon sa kwan, sa baba.
para steady siya. Yan. So ngayon, ang gagawin lang natin ay para medyo hugutin niyang ganyan para maganda yung kanya, tayo niya. Then ilagay na yung mga yan. Tapos lagyan ng konti at lagyan natin ng konting ganyan yung corn chips. Itong mga tali na ito, pag maganda na yung roots niya, pwede nang alisin. Pangpakuan lang ang mga ito para hindi siya gagalaw-galaw. Pag hindi gumagalaw yung plants habang re-recover siya, madali siyang mag-recover. Kasi pag nagagalaw-galaw siya, yung mga roots niya mababali. At madaling mabali po yung mga roots pag ganun, pag yang pa sila. Ayan, magwan na siya. So lagyan pa natin ng konti. Tama na yan. So ito, pihitin ko pa siya para magwan siya. Para tight, para mahigpit. Yan. So hindi na siya magwan. Yan. So ayan siya. So gupitin lang po natin tong mga wire para yung mga sobra niya para hindi halata na may tungkod siya. Ayan. So diligan lang natin at okay na siya. So ganito po lang siya. Salamat po sa panonood at sana po ay mag-subscribe kayo para sa mga upcoming video ko pa. At ito magbibigay po ako ng update niya siguro about 1 month or pag nag-bloom na itong binibigay niya na spike. Okay, sa ulitin po. Bye bye.